Hello guys, today po ay kasalukuyang pumuputok ang bulkan ng Taal. So, medyo po umaamoy na yung sulfur. So, pero lumabas muna kami ni Hali bago kami pagkatapos ko magsimba. Ito si Hali. Nilabas ko muna kasi hindi siya papayag na hindi siya makakalabas. So, yun po. No. No, pusa na naman yan ha. Yan po guys. Kumikidlat today. So, kanina pa siya actually. Kanina pa kidlat ng kidlat. So, nandito kami ngayon pauwi na. At, medyo hindi maganda yung paligid. Yung amoy. Kasi yung amoy ay nangangamoy sulfur na siya. So, actually nakamas ako ngayon para hindi masyadong maka-apekto sa pang-amoy ko. Medyo kaninang baho eh. Tingnan nyo guys ang buwan. Yan ang buwan. Kalaki ng buwan. Grabe oh. Papasok na kami ni Hali kasi medyo hindi na nga maganda yung amoy dito sa labas. Yan po ang buwan. Sinom ko. Papasok na kami ni Hali kasi hindi na talaga maganda yung amoy dito sa labas. So, let's go. Go home. Go home, Hali. Go home. Currently po ay medyo malapit kami. So, kita dito sa amin yung usok mula sa Taal. Kita dito sa amin ang usok na galing sa bulkan ng Taal. Dito kami sa nakakatakot. My God. Palipaso. Kita po namin yung usok na lumalabas sa bulkan ng Taal. So, yun po guys. Please pray for us po. Yan ang buwan. Ganda ng buwan, oh. Kaya lang, maganda man ang buwan, naputok naman ang bulkan. So, yun po. Sana po pray for us ng mga taga Batangas. And pray for all the animals po na nandoon sa location na yon sa bulkan ng Taal. So, yun po guys. Sana pag-pray nyo po kami dito. Yun po. At medyo hindi na maganda ang lagay ng bulkan ng Taal. Nasa alert level 3 na siya. As of today po. At medyo hindi na gumaganda yung itsura ng pagsabog. Actually dun sa recent na pinost sa Facebook, meron na siyang mga bato na kasama. So expected na po magkakaroon ng ashfall. So kailangan ko na rin ipasok si Hali sa loob ng bahay para to be safe. Sana din safe ang mga
hayop around Taal, o tsaka yung mga malalapit pa doon sa bulkan ng Taal. So yun lang po guys, that's it for today's vlog. Hope you like and share this video. Please subscribe to our YouTube channel. Pasensya na kayo guys, nakamask kasi ako. Yan, pakita ko sa inyo, nakamask ako. Kasi po hindi nga po maganda yung amoy, so natatakpan po yung mouth ko. So yan po. Yan po, sana po ipag-pray nyo kami dito. Yan lang po guys. Thank you and God bless. Ito guys, ang itsura ng ashfall after sa ngayong kaninang magdamag. So yan, ito yung sasakyan na muti na. Sasahig puno. Medyo nalinis na namin dito sa amin, kaya hindi na masyado, pero although makikita mo siya sa maputi pa din. At nagkaroon ng malaking bitak dahil sa lindol. Yung flooring dito sa labas namin nagkaroon ng malaking bitak. Maliit lang yan ngayon, medyo humaba na. So yan pong nangyari, yung mga paglindol kanina madaling araw at simula kahapon. Nagkaroon ng ashfall dito guys, madaling araw na sa Lipa o sa ibang mga lugar. Tuloy-tuloy dito sa amin sa Lipa. Kaninang madaling araw lang. Yan. Yung aming aso nasa loob na, si Holly. Although dun sa kabilang bahay may aso dun na naiwan na nasa labas. Andun yung mga aso, yung bahay na yun. Yung bahay na yung bahay na yan, may aso dyan. 3. Yun. Kaya kawawa naman sila kasi nasa labas lang sila. Kaya yan, siguro makakasama yun sa kanila kasi yung sabi sa balita, makakasama yun sa hayop. Ako nga pag lumalabas, lagi may takip ang mukha, may takip ang ilong. Iwas sa malanghap mo ng sobra yung sulfur, masupre. So yun, sana po matapos na tong pagsabog ng Taal. Sana matapos na to para tumigil na at kumalma na ang bulkang Taal, para po safe na po lahat ng, lalo na yung mga nasa danger zone. Sana kumalma na siya. Yan, kita sa mga bubong yung ash falls. Andyan po, yan yung mga ash falls. Yan, sa bubong ng kapitbahay namin kasi mataas kami, so yan ang makikita nyo. Yan, sana po matapos na. Yan ang itsura ng langit. Please pray for us, yung mga nandito sa area ng Batangas, Laguna, Cavite, lahat po ng posibleng abutan. So sana po pray for us po. Thank you guys. This is the continuation po ng vlog ko kagabi. So thank you and God bless.